Philippines. Hi guys, bago tayo mag-start sa vlog, dito tayo sa labas. Ang ganda kasi ng umaga ngayon, ay mahangin-hangin. Pero mamaya mainit na ito ba? So kaya dito, nagtambay lang kami dito sa labas. Kasama ko si Miss Teras, as usual, andyan. And, tignan nyo yan guys, mahangin. So kaya yan, ang ganda sa labas. So kaya, let's start the vlog now. Start na natin yung vlog. So tambay lang kami dito, sandali. So yan, let's do it. Ang ganda ng hangin. Maginaw-ginaw siya. O, diba? Hangin is life. Huy guys, salamat sa panunood ha. Salamat sa pag-click. Anyway, another day, another vlog. Meron tayong watermelon dito. Hugasan lang natin ito at ikat para ready sa party. Kasi meron ditong darating guys. Hindi naman party gathering lang. Family lang naman, o diba? So, ganito ako mag-cut ng ano. Hugasan ko muna siya. Of course, ganito. Kukunin yung panit. And then, ikakat ko na lang siya. Ganyan naman kasimple. Pero, masarap itong watermelon na ito kasi sobrang watery at saka sobrang matamis. At saka masarap ito kapag mainit na panahon at saka may mga bisita ka. And also, itong pineapple ni Taming binili ba nasira sa ano kasi matagal ko siyang kinakat. So, ganito. Pilipinong-Pilipino din ako magkat ng pineapple. Kukunin ko yung mga panit. Yung ano, balat. Panit yun sa Bisaya. Panit. And then, kukunin ko yung mga mata-mata niya. Ang dami kasi mata ng pineapple. Eh. What's up, guys? Good morning. Or good evening over there. What we're doing is we're making a little arugula salad. It's got very little taste, but the taste it does have is kind of unique. Some people like it, some people don't. My wife never liked it before, and Allison, she likes it. So maybe it's an acquired taste that you grow into. But I like it. And it's very simple. We just put the arugula, a little bit of onion. We're going to put some tomatoes. And we're going to put some mozzarella, and that's pretty much it. Just some oil, vinegar. Little ginger. Well, ginger powder. Now we're gonna take these tomatoes, and they're very small, which is nice. But we're gonna cut them in half because they're still too big. Half? That's too big. You have to cut it like quarter. That. Yeah. Okay. Oh, fine. We'll cut it in quarters. Simple lang itong salad na ito guys, pero masarap siya. Refreshing. So, yun yung tawag doon, refreshing. Hindi man ito yung pagkain na malasa, yung ano, pero enjoyable siya. So, ito na yung pineapple. Ikakat lang natin siya. Sobrang matamis din itong pineapple na to kasi nahinog na talaga siya. Kaya pala yung puwit niya parang konting ano na siya, asira na. Pero matamis talaga. As in, enjoyable siya guys, lalo na pag mainit. Can you open this for me? Oh, I can open it with my foot. Hey, you're here. I forgot you're here. Hala, oy. It's freezing, oh. That's freezing. Bigger bowl to mix it, and then we'll put it back in that bowl. Because it's just too tight. So, yung flower vase natin, mayroon akong nilagay dyan na mga rosas, guys. Ang nangyari, napatay siya madali, siyang namatay. So, bumalik ako dun sa labas, nagkuha na naman ako ng mga bulaklak galing sa garden. At this time, isang bouquet lang, isang ano lang ng rosas yung ginuha ko. Kasi parang yung iba na napangit na kasi. So, yun, kaya konti lang yung rosas. At saka, pumunta din ako sa labas para maglinis, para ready, diba? Kasi, kahit mainit siya, hindi natin alam, baka yung mga tao na pupunta dito, well, it's, ano lang naman, kapatid ni Mister, at saka pinsan, at saka asawa, at saka pamangkin, yun lang, kami lang naman. So, paminsan kasi ayaw nila yung mainit, guys, kumakain. Alam nyo naman, ito mga taga dito, mga foreigner, ayaw nila yung mga bugs na lumilipad-lipad na papunta sa pagkain. And then, ito naman yung si Mirian ninyo, guys, nagutom. Gustong kumain kasi mahimatay talaga ako. Hindi man mahimatay. Mawalan ako ng lakas. Papaningutin ng maraming singot. Pawis ba? Ang daming pawis ko, guys, kapag kailangan ko ng sugar rush. Ganun ba? Sugar rush. Ito, guys, wala na akong lakas. As in, walang kalakas-lakas. Nahihilo na ako. Hello po, guys, sa inyo, guys. It's already 11 o'clock. Na-busy kami. Si Tami na-busy nag-prepare. Iwan ko. Kapag may gathering, kahit kunti lang kami, si Tami Aligaga.
aligaga. Ako din aligaga. Ang akin naman is lilinis. Siya naman is pagkain. And then, tulungan na lang kami sa pagkain kapag may time na ako. Pero hindi pa ako tapos, guys. Nahihilo na ako. Parang yung mundo is gumugulong na kahit saan. So, yun yung naramdaman ko ngayon. And ayun, almost, na pala 1 o'clock na. So, ang ginagawa ko, guys, kukunin ko lang yung cover ng couch. Ang couch kasi, guys, kailangan ng cover. Alam nyo naman kami, marami kami mga alaga dito, mga maraming buhok. So, yung cover is always andyan talaga. So, ito, alam nyo naman, nakikita nyo naman yan, brown na brown yung couch namin. Makikita talaga kapag may buhok, kaya cover namin yan. At saka, ito yung couch namin, living room kasi namin, guys. Ito yung lugar na kung saan kami ni Tami mag-relax. Kaya may mga pillow, may mga anik-anik pa dyan, yung tawag nun, blanket, kasi gusto talaga namin mag-relax. At saka tignan nyo naman, brown na brown yung couch namin. Comfortable naman siya. At ito na yun, guys. Andito na sila. So, ito yung mga snacks. Before mag-dinner, ito yung mga kakainin. Alam nyo naman, ito sila. Oy. Iwan ko. Hindi na lang diretso dinner, pero kailangan pang may ipakain pa sa kanila. Hi, guys. Andun sila sa labas. Iniwan yung pagkain nila dito. Mag-ihi lang ako, magwiwi. Anyway, so 3 o'clock, I think mag-grill kami soon kasi para maka-uwi sila ng maaga. Oh, yun. Ang ibig kong sabihin, guys, para umuwi silang maaga, hindi ko sila pinaalis, guys. Kasi nagpunta sila dito ng maaga kasi may mga trabaho sila the next day. Diba? So, may trabaho sila, lalo na yung asawa ng pinsan ni Mister. So, kaya kailangan nilang umuwi ng maaga. Ganyan yung mga family ni Tami, guys. Magpunta dito maaga, aalis maaga. So, ngayon, habang nagluluto si Mister doon sa labas, nag-barbecue. Ako din dito, busy din sa paglagay ng mga chips balik sa bag. So, yan. Itong mister ko, busy din siya sa labas. Kaya, binabantayin ko din siya kasi alam nyo naman, every time na mag-barbecue yung mister ko, may sunog talaga mangyayari, guys. Mag-burn talaga yung mga pagkain. Iwan ko na lang. Pero, yon, ganyan kami, guys. Binalik namin sa container yung chips o sa bag kasi po, magagamit pa yan. Alam nyo naman, hindi naman siya madumi. Kakainin siya ulit, sayang naman din itapon agad. So yun si Mister, guys, kumuha na siya ng chicken, i-grill kasi meron kami ditong chicken, hotdog, burger at saka yun lang naman yung pagkain namin. At itong batang pamangkin ni Mister, ayaw kumakain ng gulay, guys, na may mga seasoning. So ang ginagawa lang is i-boiled. And then, meron tayong fries kasi masarap din yung fries na yan. May lasa na siya, guys. Masarap siya sa burger mix. Hello, eh. Huh? Where are you going? Okay, guys. Cake. There is a cake here. There's a cake in the basement. Okay, right here. I have my camera. And this eyes like, what the heck is going on? The attorney regarding Thomas that I need to get notarized. Oh yes. Fuck. Hello. What is that? Sorry. It needed. Jean happened to text me. I'm like, okay. Yeah, because I told her. The attorney said it's up to me. It's on me. They sent me Isabel's. Okay, so start na tayo. Dessert na kami kasi hapon. Ang bilis ng oras, Ate Claire. Ate Claire. Yes. The time is really fast. 7 o'clock already. Yeah. Oh my god. Hi guys, ito na yung guys, pagkatapos talaga pag may gather na linis. Ako kararating ko lang dito sa loob. Nagtubig ako ng halaman kasi. So anyway, so salamat guys sa panunood. My husband's here. Hi baby. We're gonna end the vlog. Bye guys. We're gonna end it now. Bye bye. See you tomorrow.
Good night.